everyone! Today I will share with you how I DIY'd my bridal bouquet. Since I'm a DIY bride, nag-decide din ako na pati yung bouquet ko, gagawin ko siyang DIY. So, meron akong mga synthetic plants. Kaya ang ginawa ko, may mga parts na dinisassemble ako. So, this is one of them. Ito yung mga parts nung synthetic plants, tapos nilagay ko lang siya doon sa yung mga garden wires na nabibili, parang 2 pesos or 1 peso each, tapos glinugan ko lang siya. So yun yung magiging base ko para paglalagyan ng synthetic flowers. Kung hindi ako nagkakamali, I have 12 flowers dito. So yung 6 na stems, nilagyan ko siya ng rose leaves. Tapos yung 6 wala. Kasi pag nilagyan ko lahat, magiging bulky na siya masyado. So makikita natin yung half. Nilagyan ko lang siya ng rose leaves na dinisassemble ko lang rin from synthetic flowers. Tapos may butas siya sa gitna. Kaya tinuhog ko lang rin siya ng garden wire. And then I added glue gun para hindi siya madaling matanggal. Syempre, hindi naman natin gusto yung bouquet natin na may mga fall-offs or may maglalaglagan. So, we make sure na enough yung nilagay nating glue gun para walang malaglag, lalo na yung flowers. For the flowers naman, I made these fabric flowers na matagal ko na siyang ginawa actually, kasi dati gumagawa ko ng mga fabric bouquets for brides. Tapos ito yung isa sa mga color na nagustuhan ko talaga, so I made a few more, tapos tinago ko, and finally I will use it for my own bouquet. And these are parang light na cream or medyo beige siya. And pag ginawa kasi siyang flower, actually isang color lang siya na fabric, pero nung ginawa ko siyang flower, parang yung gitna niya parang medyo nagpi-peach or nagbablush siya ng konti. So ang ganda, parang totoong flower siya, although all fabric flower siya, as in every petal is made talaga isa-isa, tapos hanggang binuo ko siya until maging flower. So yung base na ginawa natin kanina, lalagyan lang natin ng generous amount ng glue gun, and doon natin ikakabit yung flowers. And para hindi madaling malaglag yung flowers, we add a few more glue guns dun sa mga yung green na pagkakabitan sa kanya para hindi siya madaling malaglag. So for those like me na laging gumagamit ng glue gun, ingat-ingat tayo kasi nakakapasok talaga siya. Ilang beses ako napasok, hindi lang 3. So yung glue gun kasi minsan akala natin okay lang siya hawakan kasi 'di ba minsan hindi naman siya ganoon kainit, pero pag ginagamit kasi natin siya ng tuloy-tuloy, hindi natin namamalayan sobrang init niya na pala. So, if hindi kayo marunong gumawa ng fabric flowers na tulad nito, wala kasi akong tutorial kasi matagal ko na talaga siyang ginawa. So, kung wala kayong makitang ganito, you can also look for YouTube videos. May mga videos kung paano gumawa ng ganitong flowers. Kung hindi naman, you can contact me. Let's see if I have the fabric para dun sa color ng mga flowers na kailangan nyo. Or you can look for other alternatives, yung mga ibang fabric flowers na makikita nyo na kahit hindi naman siya ganito talaga, basta yung vibe ng flower, diba, yung mukhang buhay yung flower. Ayan. So I finished all the flowers na. So ang gagawin ko naman ngayon is to arrange yung pinaka base ng mga leaves na gagamitin natin. So may 3 ako ditong binili na synthetic plants din siya. So, i-arrange ko lang siya na magmumukha siyang yung parang hindi masyadong nakaayos. Medyo messy na bouquet. Kasi yun yung gusto ko, yung medyo messy, medyo bushy na bouquet. So, these are also, yung maliliit na to, are detached from yung mga synthetic plants din. So, tinanggal ko lang siya. Nagustuhan ko kasi yung itsura niya. So, ngayon, idadagdag naman natin siya doon sa isang synthetic plant na merong mga excess stems. So, kung bibili kayo ng mga synthetic plants, may makikita kayong mga nakausli na stems. So, yun, pwede nyo pang dagdagan
ng mga parts na nanggaling sa ibang synthetic plants. So, tulad ng ginawa ko dito, dinadagdag ko siya kasi bagay yung parang flower buds doon sa leaves ng plants na to. So, dinagdag ko lang siya doon para mayroong variety yung flowers, hindi lang isang flower yung nakikita, or merong pandagdag siya ng texture. Ayan. So, after ko ilagay lahat ng mga extra na parang flower buds, is i-arrange ko naman ito ngayon na ipapagsama-sama ko yung mga synthetic plants na meron ako. So, using garden wires, isi-secure ko lang siya by wrapping it around. Iikot-ikot ko lang yung garden wires para mahigpit yung kapit ng wire, and also gamit yung pliers, ita-tighten ko din yung grip ng garden wires to make sure na hindi siya maghihiwa-hiwalay. Kasi yung stem na yan din yung hahawakan natin, or yan yung hawakan ng bouquet natin. So, after securing yung base ng bouquet natin, i-arrange ko naman ngayon yung mga leaves, or i-bend ko yung mga stems niya para mag-blend, or para hindi mag-ipon-ipon yung pare-parehong leaves. So, mas maganda naka-blend sila, hiwa-hiwala yung mga leaves, and also to give space, para magkaroon ng space para dun sa mga idadagdag nating flowers mamaya. So, also para mas magkaroon ng volume yung bouquet natin. So, here, since yung stems ng mga synthetic plants na to are ang base niya is wire, so madali siyang i-bend, madali siyang i-shape according dun sa gusto ko. Ayan, so here I am adding the flowers na lang kung saan siya pwedeng ilagay. So, random yung paglalagay ng flowers, and iuurong-urong mo rin yung flowers, or i-adjust mo rin sila para hanggang sa masatisfy ka sa itsura ng bouquet mo. So, also sa flowers, hindi ko rin pinapantay-pantay yung pagkakalagay nila. So, merong mga flowers na medyo mataas, may mga flowers na medyo nilalagay ko sa baba. Para maganda yung volume, tsaka maganda tingnan yung flowers natin. Mas magmukha siyang natural, mas magmumukha siyang totoo. So, habang ina-add ko pa lang yung flowers, habang nagdadagdag ako ng flowers, hindi ko pa agad sinecure yung base niya. So, para ma-adjust ko pa siya. And when I'm finally satisfied, ayan, I wrapped around another layer of garden wire to secure din. And again, gagamit tayo ng pliers para higpitan yung kapit ng wire to make sure na walang magsaslide na stems. Kasi i-adjust pa natin ulit yung flowers. So, kailangan mahigpit yung pagkakakapit ng wire. And like what you see here, ina-adjust ko lang yung placement ng flowers. May mga flowers na medyo binababa ko, may mga inaangat akong flowers. Mayroon ding mga hinihila ko pa papalabas para mas ma-volume yung ating bouquet. So, after a few adjustments dun sa mga flowers, actually madami, hindi few. Ayan, I'm finally checking in final na kung meron pang kailangang i-adjust. And when I'm finally satisfied, ayun, puputulin lang natin yung mga excess na mga wires na nakausli to make sure na walang makakasugat na wire na nakausli. Ayan, and mayroong footage na nawala ako, I'm sorry, pero basta binalot ko lang siya ng lace, ayan, and then I added a satin ribbon, ayan, for finishing touch. So, mapapansin nyo yung hawakan nung bouquet na to is very small lang siya. So, I purposely make it that way kasi maliit lang yung kamay ko. So, if you want na mas thick yung hawakan ng bouquet nyo, you can add a layer of a fabric, or maybe yung wrapping tissue or wrapping paper
para mas kumapal siya, or you can also add, kung meron kayong makitang mga styro tubes, ayun, pwede kayong gumamit nun. But for me, I'm satisfied kung gaano kalaki yung hawakan ng bouquet, so hindi ko na siya dinagdagan, and it's done.